Koday at your service. And so today's vlog guys is mag-unboxing tayo sa I have here a mystery box coming from unknown person. Charot. Hindi naman siya unknown person guys. Galing lang siya sa ito yung in-order namin from Fern Incorporated Central Warehouse. Ayan, Harrison Compound sa Pine State. Ayan, so in-order namin to guys. So dumating na siya. In-order namin to medyo matagal kasi nga 'di ba nag-lockdown sa Manila. So at saka dito naman ay nag-GCQ. Ayan, so dumating na siya kanina at around 3 o'clock. Ayan, so dito na yung hinihintay natin. So i-unboxing ko na lang siya guys para makita natin kung ano ang laman nito. Okay. Sandali lang guys, hindi ko alam paano buksan. Baka mapun. Actually, ano to siya guys, hindi ko alam kung ano. Kaya titingnan natin kung ano. So, ayan. Fern to guys, sa mga hindi pa alam, Fern to parang vitamin shake. Parang hindi pa lang talaga vitamin talaga. So, ito na yung laman. Medyo blurred siya. Ayan. Galing siya sa Fern. Tcharam! Laman ng box. Diba? Wala nang laman. Lalagyan ko ito ng hindi ako maglagay ng may papadala ako. Sapatos. Boots! Ayan, ito guys yung laman ng box na in-order namin. Isang iPhone Global Prosperity Package. Ayan, so check natin kung paano ba to. Mga vitamins to siya guys para hindi na tayo magkakasakit. Sa naman ngayon bawal na magkasakit. Kaya yan. Tcharam! Yan na yung laman ng box. Ay, meron pa pala. Bango. Bango ng sabon. Ayan. Yan yung laman. Saka yung sabon. Medyo mabango siya. Ayan. Uy, may din siya. May toothbrush. Ay, toothbrush siya. Ito yung Silver Fresh. Ayan. Tsaka ano pa bang meron? Itong Coligal Cipirol Fern Day. Ayan, vitamins to guys. Vitamins. And then, meron pa. Ayan, isang mga vitamins. Ito, ano ba to? Hand body lotion. So, ito lotion. Hindi po ko alam kasi first time ko lang nagkuha nito. So, yung pinagkukuhaan ko nito ay ayan.
pang dietary supplement daw. Ayan, ito. Same lang yata sila. Ayan, dalawa pala din, dalawa. 60 capsules. Ayan, dalawa din siya. Ayan, dalawa. And then, meron pa. Ito naman ay Night Nutrition and Repair Cream for Age Defying and Day Cream for Moisture and Protection. Ayan. So, ito yung nakalagay sa package din niya, guys. Ayan. Hindi ko siya bubuksan sa ano. Kasi hindi ko naman alam kung paano paggamitin. Ayan. And then, ano pa ba? Ito. Ito yata yung Fern Active Vitamins Minerals. Ayan, ito. Yung Fern. Fern. At saka ito naman ay same lang din siya, guys. So, ito yung laman ng isang package ng iFern. Ayan, ito yung bagong ano ngayon, guys. So, susubukan natin na i-try natin yung kung ano yung bisa nito, na to. So galing siya sa iFrame Corporation sa Norton Harrison Warehouse Complex Sheridan. Ayan. Tapos galing to sa pinsan ko, guys. Ayan. So isang set siya. So, ang isang set, guys, ay nagkakahalaga ng I think 8,000 something, ganun. Basta 8,000 to siya, guys. So, kasi nga sinabi niya na ito daw, itong vitamins daw na ito, minerals is pang ano siya, pangkalahatan na siya, mga, kasi syempre hindi bawal na tayong magkasakit-sakit ngayon, kaya naisipan namin na kumuha na lang ng isang package nito para naman hindi na tayo magkasakit-sakit. So dalawa siya. Ayan, dalawa siyang ito yung nabayaran mo siya, parang kumbaga na siya yung worth it naman yung binayad mo dito, kasi dalawa siya, ito din dalawa. Ayan, tsaka ito pang sa mukha yata daw to, tas ito din vitamins din to. Ayan. Tsaka itong Colgate, ayan, toothpaste para, guys. Ayan, Silver Fresh. Ayan, so peppermint din siya. Ayan. Tsaka itong sabon, medyo mabango-bango siya. Uses 10-in-1 different skin whitening agent with triple moisturizing age-defying ingredients such as argan oil, apple, and aloe vera. So use Aurora Beauty Bar on face and body. Lather into it and skin and rest for best result. Ayan. So mabango siya, guys. Ayan, kulay green. Si Aurora pala to ang sabon na to. And then dalawa din siyang sabon.
Ayan. Tapos, meron din siyang lotion. Ito, lotion din siya na 10-in-1 whitening ingredients. Ayan. So, itatry din natin yung mga bagay-bagay kailangan nating subukan. Why not, diba? And then, ito. Ayan. So, yan lang guys yung i-share ko today. And then, pwede din natin siyang i-business pero hindi ko pa alam kung paano siya i-market. So, ano na lang muna natin, tanungin na lang muna natin kung paano, ha? At saka, yun na guys. So, thank you guys for watching. Ayan, don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, Bisaya Ako Day. Para sa more update, ayan, para updated tayo, para close tayo. Ayan, so, magsha-shoutout lang ako sa lahat ng mga nandyan na laging nanonood or hindi naman nanonood or nakikinig or naging nakikibiji background check. Ayan, thank you guys for watching always. Bisaya Ako Day at your service. Ayan, problema nyo, dadagdagan ko. Kaya, mag-order na kayo dito sa Fern. iFern. Ayan, try nyo rin to guys. Try nyo. Okay? So, that's all for today. Thank you for watching guys. Bisaya Ako Day at your service. And mega love shoutout to everyone. Thank you for watching.